Mga tips pa paano ka magko-content nang hindi ka na burnout Kung nag-try ka na mag-content creation, gumawa ng mga valuable content, nag-i-storya-storya dito sa social media, pero madali kang ma-burnout, ang video na to ay posibleng para sa iyo. Ako nga pala si Kyle at may tatlong taon akong experience sa accounting at tumutulong ako sa mga negosyante yung may struggle sa accounting system at nagko-content na rin ako, syempre. Kaya tara, start na tayo. Pero ops, bago yan, ito muna kwento. Sinili po yung YouTube channel ko kanina at narealize ko na tatlong taon na pala yung YouTube account ko. Pero two years ago pa lang ako gumagawa ng content. Two years ago, gumagawa ako ng content, mga tutorial ng QuickBooks Online. Yung mga tutorial na bookkeeping na ginagamit sa US. QuickBooks Online kasi ang ginagamit ng small, medium enterprises doon sa US. At naging freelance bookkeeper ako, nabanggit ko yan sa mga nakaraan ko mga vlogs. At yun, sinishare ko yung mga knowledge na nalalaman ko when it comes sa QuickBooks Online. At binabaybay ko yung mga ginawa ko noon at na-stop yun. Dahil na-burnout ako. Yung yan ang naging problema. Na-burnout ako, napagod ako, nawalan na, -wala na ako ng idea kung ano yung i-upload ko. Kaya, nahinto rin yun. At hindi ako naging consistent. Parang kailan lang ako bumalik na mag-content. Dahil may napigurot akong solusyon na pa palang mag-content nang hindi ka na bo-burnout. At ito yung mga tips na i-share ko sa inyo para makapagtuloy kayo ng content nang hindi kayo na bo-burnout, na de-drain, at kung ano man yung mga hadlang sa pagko-content nyo. Okay, let's go. Isa sa mga tip para mag-content ka nang hindi na bo-burnout ay ang kung mag-upload a ka turn off your comments. Isa talaga sa mga uh, na-realize ko na pwede palang i-turn off comments when it comes na mag-upload ka. I-turn off comments mo yung mga upload mo. Sa YouTube man yan, sa TikTok man yan, sa Facebook man yan. I-upload mo lang yan pero naka-turn off comments. Because isa sa mga nakaka burnout kasi yung kritisismo at mga comment ng mga kaibigan, ng mga kakilala, at ng mga bashers. At kung mahina pa yung loob mo pero gusto mong mag-content, i-turn off comments yan. Sure ako, masaya yan. <laughs> sure ako na hindi ka maburn out. Kasi makikita mo lang mga like, mga hearts, mga reactions. Pero wala kang mababasang comment doon. Kaya, isa yan sa mga tip. Turn off your comments. Okay, next. Isa sa mga tip para mag-content ka ng hindi na ba out ay ang don't mind others, just keep sharing. Isa kasi sa mga nasa isip natin kaya na ba out tayo is ginagawa natin to para sa iba. Ginagawa natin to dahil gusto nating i-please yung iba. Ginagawa natin to kasi gusto nating mapasaya yung iba. Pero mali. Na out kasi tayo kapag ganyan yung mentality natin. Don't mind others, just keep sharing. I-mind e mo lang na nakaambag ka kasi kapag nag-upload lang tayo nang hindi tayo nag nag ask ng return or nag ask ng validity ng iba ay doon natin masisimulan yung at least nakaambag tayo. At least sinishare natin yung nalalaman natin. At least na-share na natin yung mga kailangan. At least na-share na natin sa mundo kung anong nalalaman natin at nakaambag na tayo sa mundo. At other than that, etsapwera na. Don't mind others, just keep sharing. Parang karugtong lang din to sa turn off your comments. <laughs> Okay, next. Isa sa mga tips para makagawa ka ng content nang hindi ka na-burnout ay ang isipin mo na exposure means credibility the more you are exposed, the more na pagkakatiwalaan ka. Dahil madalas kang nakikita sa wall, madalas kang nakikita sa social media, madalas kang nagtuturo, madalas kang pinagsisigawan yung pinaniniwalaan mo. At doon, nabibuild yung credibility mo as a person. Alam naman natin na the more na nakikita natin yung tao, the more they show up, the more na nakikita natin silang nagsasalita, the more natin silang nakikitang nag-show up, alam naman natin yung mga tao na yun is mapagkakatiwalaan at legit. Isa dapat yan sa isipin natin para makapagtuloy tayo mag-content nang hindi tayo na-burnout isipin natin na ginagawa natin to para maging credible din tayo sa mga bagay maging legit maging authentic at maging deserving tayo sa mga bagay na mga dapat ipagkatiwala sa atin Is for example kung nabibusiness ka the more you create content the more credible you are kasi the more you show up in social media in person eh yung mga punto ng buhay natin na we are credible kaya isa yan sa mga tip na masasuggest ko sa'yo na isipin mo lang na exposure means credibility and authenticity. Kaya yun yung mga tips na ma-share ko sa inyo para makapag-content kayo ng hindi na ba-burnout. Kung gusto nyo talagang mag-content kahit na Di kayo marunong mag-edit, nahihiya kayo, di kayo marunong sa mga angle ng camera at mabilis kang maubusan ng content, mabilis kang ma-burnout. Ini-encourage kitang sumali ka sa KMCC Batch 7. Magsisimula na 'yan ngayong November 19. Tuturuan ka ni Arvin Urubia na mag-content na may kabuluhan. Tuturuan kang mag-content na may structure na simula, gitna, tsaka end. Tuturuan ka kung ano yung mga technique para di ka mabusan ng content. At tuturuan kang mag-content na may value. Tuturuan ka ng lahat na kailangan mo para mag-content ka. Two years ago, parang konti lang yung na-upload ko. Pero nang pagka-graduate ko ng batch 5 sa KMCC, nagtuloy-tuloy na yung mga content ko. Dahil yung mga ituturo niya, mga core principles, mga foundations kahit na nahihiya ka di ka marunong mag-edit basta makinig ka lang at i-apply mo lang yung mga assignments at isa rin ako sa mga produkto na kahit na konti yung views yung engagement lahat ay makakapagtuloy ka pa rin sa content creation ng mga labanan kasi dyan tayo nati-checkmate eh iniisip kasi natin agad yung views iniisip agad natin yung mga engagement kaya mabilis tayo ma-burn out pero ituturo doon sa KMCC na iba dapat ang tinutumbok iba dapat ang goal iba dapat ang iniisip para makapag-share tayo ng value sa ibang tao. Alam ko nahihiya ka, alam kong mahirap mag-edit. Pero once na makapag-enroll ka, marirealize mo ang maraming bagay. At hindi lang sa content creation ng KMCC naka-focus. Naka, naka tuturuan ka rin magnegosyo, tuturuan ka rin simula kung anong meron ka. Kaya inaanyayahan kita na sumali sa batch 7. Yun lang, maraming salamat sa panonood at palaging tandaan at huwag kalimutan na ang faith without action is fiction. Bye-bye!